pinagkapagkalaw, kasi nagpagkag, ikinilaw. Ay magpapapasan ang nagong umaan. Kailan narinap narinig at lumanang tatagal ng pagtayang nagsayangin banang. Masensya kayo nga po sa lumakayag ni Kapitan Intay. Ngayon, ubing pala ang tarik na nato'y lumutugyan, apay kung ayaw nakagarunak pala ang dito'y baranggayaw na umay makipista. Palakpakan ka po niya! Kasi palakpak ubing na nila ang mamaw, hindi kinakadwa ko ba? Senior, Sekupay. Sikisik kayo. Nando magsublindak mo ng dama, ikarkarigatan ulag kayo pa, na sobrang. Wala sobri ka, Pai! Ay! Ay, burbugin na, isang na ba ay, tauran nyo niya magbagang ang subliak pa. Wala sobri ka, Pai! Magkipista na ron. Nagpadi ka tuloy. Basta kadwak ni Marisa, na napitas na naunay na ka na pala sana. Okay, maraming salamat, Claudie. So, abutin mo wagan iti Kapitan Inteng. Pero, surprise po, ngayon po lang po niya siya nakita. Happy Pista. Dadalyon ko, naubeng, dadalyon ko. Ako yung panahon na po ni Kapitan Inteng, nagsikat ako ni Kapitan Inteng kaya na makita. Ikapagpaiswa na ako, request iti Kabakaraan, San Manuel, Pangasinan. Inteng ako, di kaya na mamuya. Isungal ito 29 ako, iso tinagwamit na iso ti-request na ako, di ba? Bukan ako maglawak pa isang palalabati ka dito, tingnan. Maglawak tayo. Sige nga naman natin yung yan na. Paglawan kayo ako, magipod ka na dito ubeng, natipak, nagiti babaro, ngalaaw, nagiti babalasang, nangilsi, kastabat ko, nagiti badbadak, nagitawon na nabigil age, nadakadalikot ko, kung nagguwapo na ka. Nagtagiti lalakay, nakapadpadak ka pa o, na ang sakasaka ni Parbangon, ngayon nasisiglak na nagtanga na kaisaw, kaya nagiti siya na nakadamong iti balbalay na, saan na nga nakaupay dito, nakasabagay na ba, sabagay na ba ito, kaya nakayamin na po, naragsak na ba nagpista kayo, urang di na kaya kayo ako, palakpakan na kamoy. Sa kapag-pista ako, Claudine Ubaldo, taga-Sison Pangasinan, taga-Bagyong Uladuma, yung di na pinanintay, taga-Kabildatan. Thank you. Okay, salamat po. Salamat, Mr. Ubaldo. Ayan. Wala na po kasi oras yung drama po natin. So,